Good afternoon po, welcome po sa aking channel. Nandito lang po tayo ngayon sa Ninoy Aquino International Airport. Naghatid tayo ng guys. Kahit linggo po trabaho tayo kasi kailangan po natin ng pagkakitaan na talagang ganyan ang buhay. Kailangan maghanap buhay. Ayan po. At maraming salamat po sa ating mga subscribers, sa ating mga kaibigan OFW. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At ingat po tayo sa mga kaibigan po natin paalis dito sa airport na to. Mega love shoutout po sa inyo. Ayan, nandito po tayo ngayon sa, ayan, nakikita nyo po, nandito tayo ngayon sa airport. Naghatid tayo ng guest doon sa yung panila, yung meeting ng ASEAN meeting. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. Nag-escort po tayo doon sa isa sa mga member ng ASEAN. At naghahantay tayo kasi kailangan protocol dito. Kailangan bago iwanan yung nakalipad na yung aeroplano. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At patuloy po tayo. At kahit na medyo may problema, talagang ganyan, tuloy-tuloy lang po ang pagtatrabaho para sa kinabukasan po. Ayan, nakikita nyo po yung mga ASEAN flag. Lahat po sila ng ASEAN flag na nakita nyo dyan ay nagpunta po doon sa ASEAN Labor meeting sa Shangri-La Plaza. Dahil ngayon ang uling araw ng meeting nila, kaya ngayon ang hatiran ng mga guests. Medyo marami sila, kaya pabalik-balik tayo rito sa airport. Ayan. At sana inihiling ko sana magkaroon maisama nyo po sa dasal ng aking kapatid na si Kuya Roger, dahil siya po ay nasa hospital nakaratay sa ngayon. At medyo sabi ng aking pamangkin na 50-50 raw, at ng aking mga kapatid, kailangan ko po ang inyong tulong at dasal. Maraming salamat po sa inyo sa pagdadasal po, at patuloy lamang po tayo sa ating pagbablog sa ngayon. Ayan, nandito paikot-ikot lang tayo kasi medyo matagal po, kasi bago umalis yung ating representative ng ating government sa loob, kailangan nakalipad na yung aeroplano na sinasakyan ng ating mga guests. Ayan, ang aeroplano yun na Cebu Pacific pala yun, hindi pa siya nakaalis. Ayan, welcome, shoutout sa Cebu Pacific. Ayan, nandiyan siya sa taas. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan po, paikot-ikot lang tayo. At walang magawa, vlog po. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At Merry Christmas na po sa inyong lahat. Ayan, Merry Christmas and Happy New Year po sa lahat ng ating mga OFW. Merry Christmas po, ingat po tayong lahat. At sana isama nyo rin sa short prayer yung aking kapatid, dahil nasa banig po siya ng karamdaman sa ngayon. At maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. At mega love shoutout po sa ating mga kaibigan OFW at mga kaibigan YouTuber, small at big YouTuber. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Katatapos lamang po ng ating kapain, yung typhoid kapain, katatapos lamang po. At medyo apektado po tayo dahil binaha po yung ating bahay kagabi sa baba po, at medyo yung mga nangungupahan po doon, medyo siyempre pag maaalis po sila at maghahanap ng maililipatan. At may galap shoutout po kay Kapaeng, yung ating bagyo na super typhoon, at medyo marami po na naapektuhan. Dito po sa amin sa Alabang, medyo mayroong natumbang puno ng akasya at nataganan yung ating kaibigang rider. Ayan, kaya ingat po pag medyo may bagyo po, wag po tayong titigil sa may puno or magtatago sa puno. Shout out po sa mga rider na mahilig magtago sa puno. Ingat po tayong lahat. At ayan po, at maraming salamat po. Shout out po sa ating mga kaibigan OFW. Mag-iingat po kayo. Hanggang dito na lamang po ang ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po at ingat po tayong lahat.